Hello guys! Happy Friday! Friday tayo ngayon. Naka-makeup ako kasi pupunta kami kina Lai. Birthday ni Lai kahapon pero ngayon yung celebration. So, happy birthday, Dai! Punta tayo dun guys. Kulang na lang is highlight, blush, tapos lips. Tapos yun na. Tapos na ako. Yung pasuko, dito siya oh. Natabunan naman siya ng concealer. Ano na siya, flat na siya guys. Scar na lang siya, pero feeling ko mawawala yung scar kasi dito nag-scar din siya, pero nawala na siya agad-agad. Yung dito, yung meron pang medyo brown-brown, pero yeah, wala tayong magawa. Naglagay na din ako ng hair extensions. Yung gamit ko, sobrang gustong-gusto ko tong hair extensions na to guys. From Full Shine. Hindi ko alam kung ano yung mauunang video. Iwi-wave ko lang yung buhok ko gamit yung curling iron. Bali, loose curls ba, para wavy siya tingnan. And, yun lang. Yun lang. Tatapusin ko lang to guys kasi magra-wrap pa ako ng gift. Pero, yung nasa mukha ko, bumalik ako dito sa aking make brow. Kasi nung natanggap ko yung from VT Cosmetics ba yun? Yes, VT Cosmetics na eyebrow pencil. Yun na yung lagi kong ginagamit. Pero today, I went back to my trusted make brow, detail make brow. Tapos sa eyelashes ko, I use the L'Oreal na Lash Paradise. And then, on top of it, nilagyan ko ng Etude House Curl Fix. Tapos yung nasa mukha ko, konting very manipis na layer lang ng Estee Lauder na foundation. And then, yung powder ko is yung Airspun na loose powder shade Rosy Beige. And yung highlight natin, yung gagamitin ko is, hindi pa na-organize ng maayos yung makeup drawers ko, guys. So, ito pa siya. Magde-declutter pa kasi ako. So, hindi pa siya naayos. Pero parang napunta na siya sa like, isang drawer para sa eyes, isang drawer para sa lips. Pero, I still need to get rid of a lot of stuff para konti lang pa, para hindi ganun kagulo. So, ngayon, like kapag nagme-makeup ako, medyo kapapa ako kasi bagong setup to eh. Pero hindi pa siya final na setup. Anyway, yung blush, at saka blush, always to. 3CE na rose beige na blush. Yan yung favorite ko. And then highlight. Gamit tayo ng bagong highlight today actually. Saan na ba yung mga highlight natin? Gamitin natin si Pixie, guys. Asan yung highlight ni Pixie? Diyan na muna kayo, hanapin natin. Nawala eh. Asan na yung mga highlight ko? Oh my gosh. Highlight. Nawala yung highlight ko na drawer. Nawala talaga yung... Meron akong isang ganito na highlight lahat, pero hindi ko mahanap. Meron lang ako ito. Becca. Asan na ba yung iba kong highlight? Tuloy. Ay, wala nga. Wala din dito sa taas mga powder. Anyway, gagamitin ko sana yung Pixie. Wala. Ito na muna guys. Becca. Yung trusted natin. Okay, highlight na tayo. Wrap lang natin yung present ni Larry. Ito yung box ng gift sa akin ni Love no Christmas. So, ginamit ko lang siya para lagyan nung gift ko kay Lai. Kasi hindi siya like, wala siyang sariling box. So, lagay natin siya dyan. Wrap natin. Yan. Okay na. Guys. OOTD! Yung
top ko is from Supreme. Napakita ko to sa inyo kahapon. My pants is from Muy Bien Bonita. Meron actually itong kapartner, kaya lang yung kapartner niya parang tube na off-shoulder. Tapos kapag ginanon ko, gumaganon din siya. So, yeah. My shoes is from Yes Style. So, pwede actually to na hindi, wait, pakita ko sa inyo. Pwedeng ganyan suotin. Yan. Tapos pwede din ganyan. Yan. Tapos sobrang ikli lang ng heel. So, very comfy. And then my bag! I'm using the clutch from Joseph and Stacy. Meron siyang, nilagay ko din yung strap niya, pero hindi ko gagamitin yung strap kasi mahaba siya sa akin. Okay lang naman ganun, pero mahaba. So, nilalagay ko siya sa likod. And, yun lang. Hinubad ko yung watch ko, and I'm just wearing the jewelry from Sophie. Yung may picture namin ni Dan. And yun. I'm done. What did I forget? Nothing? Nothing. Baon siya, guys, ng beer. Yes, it will fit. Close it. Easy. Hey, port power. Tara. Anong oras na ba? Magsi-6 na eh. 6 yung yung usapan. Dito na tayo. Birthday girl! Uy, ganda ng dyan! Yeah. Picture dyan. How much space is there? Nagbumirang ka? Ganda guys, oh. Stay the night in. Lyra, happy birthday. Tapos yun. No, we were. Ito, pa-food ni Madam. We just, Singaporean noodles to, di ba, Day? we've had enough. Ito. And then, ang init pa! So, on the way up. Ay, veggies. Mainit yan. Ayun naman tayo sumapasok pa na naman. Okay lang yan. Yan. Char, watermelon. Oh, ay, cake. Got home at Patay ka. patay ko. Patay ka. Si Dan, nagdala ng lunchbox. Mayroon siyang drinks. Sa lunchbox niya yung drinks. Brilliant. Okay, siya may nagbigay. I had the beer. Gumawa siya ice cream, guys. Siya na talaga ang gumawa ice cream. Tingnan niyo tong dessert niya. Tang, dadadang, dadang! Dessert ni Smile Lyra. Tapos yung sobra daw, niya, in-ice cream niya. Tikman natin. Tikman natin kung naging ice cream siya. Di ba dapat Okay naman, Day! Ice cream nga siya, Day! Oh, Wala diba? patikim. Ang sarap. Sarap. Anong ginawa mo? Yan, cookies and cream. Mas masarap to sa... Kasi hindi ganun katamis. Hindi siya matamis. Masarap. Masarap. Ano to? Cookies and cream yata. Ito yung cookies and cream. Ay, ito yung cookies and cream. Rocky Rocky Road. Nalagyan ko cocoa powder. Tapos ito. Tikman ko nga ito. Ikaw na talaga. Gawa-gawa lang niya. Siya na talaga. Sayang. Ang sarap nito, promise. Diba? Favorite ko to. Huwag ka na shook. Kasi gumawa niya. Hindi ko tinikman. Sarap. I promise, ang sarap nito. Ang sarap niya. Sarap nito. Parang creamy. Ang creamy nito. Ano ulam mo? Ay. Hilaw pa. Hilaw. Hangol talaga itong babae ito. Sarap nito, Day. Sarap din. Very creamy! Mm-mm. Ay, mabubusog tayo nito. Tama na. Yan, miss! Galing na! Well, sarap. In fairness. Kaya nga! Patingin natin ito. Ay, oo nga. Wala na. Ubusin to ni Dan. Tikim lang ah. Sabihin mo, tikim lang. Oy, tikim na. Huwag mo ubusin ah. Tikim lang ah. Ano yung hotdog? Ano gawin mo sa hotdog? Para sa kids ba? Barbecue din? Last mo talaga din. Sarap. Meron marshmallow. Char talaga. Rocky Road talaga siya. Talaga yan. Liwa ka talaga. Yung Rocky Road kayo yung favorite na flavor ko ng ice cream. Same. Rocky Road ito. Ngayon, yung bago ko is salted caramel na. Pero, ayan, Rocky Road at saka salted caramel. Sabi ko, ang dami pa kasi. So, mayroon kang ginaya or gawa-gawa ka lang? Wala yun talaga. Kasi, Wala yun. paano mo nalaman na ganyan ang Rocky Road? Based lang sa ano ba? Sa lasa.
Ikaw na talaga. Ang sarap ng cookies and cream. Masarap silang dalawa ay. Ako hindi ako masyado mahilig sa cookies and cream, pero ito masarap to. Hindi kasi siya matamis, creamy siya. Ano ipapagay mo sa dalawa? Dalahin ko to dalawa doon? Dalawa. Patigyan natin sa kanila. Right, sige. Siguro kasi hindi siya maniwala sa akin ba? Na. Ikaw, Tony, ah. Ikaw to, Saan yung ano mo? Ito yung kutsara mo? Masyado underestimate yung aking kakayahan. Kaya nga. Ang Sa dami. mga ugali itong taong to. Wait, bigyan natin sa kanila. Happy birthday, Kambat. Si Mark. Ito nga, Kambat, kasi gagawa kita ng... Yung parang magkita ko. Si Mark nag-message siya sa akin kanina sa ano. Ang dami daw niya followers na. Sabi niya, Alex, kailan mo ba na-upload yung video? Ang dami na followers. Kanina ko pa ito nakikita. Kasi sabi niya, 100 na sila. Tingnan mo, nagpasikat siya sa iba. Pinakita yung followers. Sabi niya, tingnan mo dan. Tingnan mo dan yung mga followers ko. Simpula ni Buha. Oh, ano na naman? Rose is filming the Novices Club. Good novices. Iba talaga siya. He messaged me, sige, Hi, thank you. Christian_+5. He messaged me today. It's like, when did you upload that video? Kasi may paano ako. A lot of people are following me on Instagram. Yung mga pang... Guys, salito. Ay, nandito na pala siya, guys. Makeup. Isn't it? Laki ng chan ko ba? Lashes. Look at this. Meron siya. Meron siyang baby. Sinong Bakit hindi nagsabi? po siya sumasali sa ano, sa Switch It Up? Buntis po si Ate Mo. Yung totoo. May lamang dugo siya. Guys, yung totoo. Baby shower to. Oo nga! Hoy, anong kulay niyang balon na yan lang? Ito ano ko? Oh, tingin bulag talaga siya. guys. Sabi niya white. Parang white. Wala nga akong contact lens na. Ano, nakikita ko. Oh, wala. Wala na yun sa'yo dahil. Sabi niya totoo nga, 1 week ka ng ano eh. Oo. Si ano, Kat? Hindi, kumain na nga ako eh. Kunti lang. Guys, kumain na ako. Kunti lang naman ito ay. Paano na lang na ano, Sige, para sige. hindi lang. Madaming barbecue doon ako. Nahiya. Akin na yung basura ko, be. Spread it out so the plugs are like Nahiya. Oh, diba? Tingnan mo, oh, may baby. Asa basura mo, baby pa. Dito na siya, guys. Hello. Congrats again and again and again. Bagong bahay na sila. Congrats again, Dai. Gusto mo yung bahay? Ganda to. Wow! Kaya nga mag-house tour. Uy, guys, mag-house tour siya. Check niyo yung channel niya. Kati, just Kati. Click. Click. Mag-house tour sila, guys. Ang ganda ng bahay nila. Bayan ako lang pala yan ng flower. Headband pa po. Grabe naman. Barbecue! Tony, salamat Tony. Ang init, Beshi. Mainit siya. Init? Maya na? Hindi naman. Okay, kasi baka sa katangkat niya. Para lang siya. Yung ano niya guys, nasira yung kanyang noodles. Pero kinain ko na yun kanina. Kaya nga, tinapon. Basta yung barbecue mo dyan. Marami yung barbecue doon. Tinapon mo, Day? Tinapon, Day. Wala kang tira. Nakalinya na si Danny Boy, oh. Linya. Kain. Si Mark. Kain. Yung amin, nandun pa daw. Niluluto pa ni Tony, guys. Ano yan? Honey soy para sa kanila, para sa mga boys. Yung amin, Ay, nandun na, atin? Ayan, atin? Hayamers! Ala, tapos ginawa ni Lai kami ng sauce, guys. Yum! Para sa boys. Is it good, babe? It looks good. Yeah. Thank you, Tony. Ay, wala na pala. Tapos na. Ang bilis lang. Pa-dessert ni Lyra, guys. Pinili ko yung Rocky Road. Ano yung pinili mo? Cherry, guys. Anong pangalan yan? Cherry. Black Forest. Black Forest. Yeah. Yung sa'yo, ano? Yeah, yung may mangga? Hi, Dai. Hello. Hi, bestie. Yeah, kay Rocky Road. Babe, what did you choose? Same as you. Rocky Road? Yeah. I already had my Rocky Road stuff. What's that? Alright. Oreo. Cookies and cream? Ikaw? Cookies and cream din? Sarap? Oh, delicious. Yummers, babe? I thought you're full.
That's for dessert. Never full. Never full for dessert. Never full. Louis Vuitton. Yay! Speech, Hopefully it's a long Lyra. one. Speech, Lyra. Speech, Tony. Kambal kita ba? Mas may excited sa cake. Oy, para naman birthday boy ikaw. Kanina pa niya hinintay yung cake, guys. Taki-taki. Taki-taki rumba. Okay. Oh, shoot. It's alright. What's wrong? Oh, oh. Happy birthday. Where's your camera, Lara? Do you want me to film you? Yeah. Oo nga. Sige, Lai. Happy birthday, dear Lyra. Speech, speech. Happy birthday to you. Hooray! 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 Speech, speech, speech. Speech! Speech, Lyra! No, you don't do a speech. It's your birthday. You don't do whatever you want. Yay! Happy Oh, my birthday, boyfriend. Day! Kiss. Binigyan kami ng gift, guys. Hindi ito para sa akin, para kay Danto. Sa'yo na yan, babe. Thank you. Thanks, Lara. So, siya open siya ng gifts niya. Open na yan. Where's Kambal? Where's the vlog, Kambal? Sige. Diyan ka para may ano ka. Review. Review ka dyan. Ay! Bakit nagkukuryente ang ano, chair? Nagkukuryente ang chair. Oo nga eh. Kanina pa ako ng kuryente na ito. Tas ito din. Ano ako, makuryenteng babae. Kay Lodi. Thank you, Lodi. You're welcome. Wala akong card. Iiyak ka eh. Kapag sulat ako, iiyak ka. I don't do cards. Why not? Tingnan mo to, love. Yung gift mo sa akin, niregalo ko sa kanya. Re-gift ba? Sabi ko, ay, hindi ko na ito magagamit. Bigay ko sa kanya. Si Mama Mary. Christmas ulit. Babe, you ruin it. I wasn't here for the wrapping, but we didn't give her a Asan, is this Christmas again? present. No, that's my gift. It's re-gift. Dami, dalawa. Char. Aliyah. Ay, Kambal talaga tayo. Aliyah, come here. Balis kami? Balis kami? Pareho talaga tayo ng ano, Day, clip. Ano ito, Day? Walay, kinukwalay. Come here. Okay lang yan. Sige lang. Come here. Pag niya Ano sasali. ba yung nilagay ko dyan? Ah, okay. Isa na, wako kayo. Yung sa lips, para sa lips niya at saka ano. Sabi dito, sinabi daw, Day. Napi? Ay, para sa Kambal. Winning kami. Twinning kayo? Bling tayo. Bling bling. Kambal Meron talaga. Si ano, Lodi, Katie Smith. Katie Spade. Sino yung si Katie? Sila ni ano? Katy Perry. Iniba mo ah. Sila ni may channel. Si Chanel ba? At saka si Louis. Channel. Tsaka si Louis Vuitton. May price din, Lodi. Wala! Tinanggal ko, wag ka. Mayaman talaga. Pares sa Baka naman ang repres. Ano yan? Yes! Thank you. Ay, thank you. You're welcome. Thank you, Lodi. I love you, Lodi. Kambal tayo. Meron ka dyan, pink. Pink. Akala ko sasabihin mo na naman, thank you. Thank you. Thank you, Day. Nag-thank you. Yay! Uwi na kami. Uwi na? Pagpunta, Lodi. Thank you, Day. You're here pala. Thank you. Happy birthday to you. Siya kay Papa Michael. Bye, Mark. Siya kay Papa Michael. See you tomorrow, Mark. Hindi ako lasing, ah. Bye, guys. Bye, Day. See you tomorrow. Sabihin mo kay Mark. Mark! Wala nang yakap soon. Okay, good. Ha? Ano? Tomorrow is the day. Tomorrow is the day. Taki-taki rumba. 6:30. Day, see you tomorrow. Sa iyong bagong bahay. Are you waking up early, Happy Day? birthday. Ako na lang pupunta. Ingat, Beshi. Saan kayo ngayon? Okay. Daan tayo. Daan tayo. Daan tayo, babe. Yay! Siya, makinig naman yan sasama. Let's go pass by their house. They will. The way you Kayo na lang. Kasi sila, hindi yung mga Ah, sorry? We're not going straight away, are we? Oh, hindi pa pala kami uuwi. See you tomorrow. Huh? We'll see you tomorrow. You'll see it though tomorrow. Okay. you see tomorrow? Yeah.
Nag-goodbye ako. See you tomorrow, Neil. Luy, yung anak mo. See you tomorrow. Ngayon pa lang kami aalis. Kanina umalis na sila Kat. Nagbabay na pala ako kanina, tapos hindi pa pala kami umalis. Sabi nila, hindi pa tayo alis, dito pa tayo. Chika pa sila nito ni Boy. Thank you sa pag-giveaways. Pag-giveaways talaga. Thank you, Dai. Thank you. We'll see you again tomorrow. No worries. Well, don't worry In about 8 hours. You guys gotta get to do. So. Thank you, Dai. Thank you, Tony. No, you're welcome. Thanks for coming. See? Bahay na kami, guys. Itong gusto ko lang sabihin. Itong sandal na to, napaka-komportable, guys. Kahit na may heel siya, maliit lang kasi yung heel, pero sobrang komportable. This is from Yes Style. Tapos yung brand niya, Kitty Boots. Ganyan. Meron siya iba-ibang kulay. May black, ito parang tan, ata to, or coffee. Pero yeah, ang komportable niya. Size 35 ako. Ang cute. Lilive ko yung link ng shoes below kung available pa siya. Kung out of stock din. Walang link. Iiwan ko yan dyan kasi yan yung susutin ko bukas. Meron tayong party na naman bukas. Birthday ng anak ni Kanika bukas. Mag-C7 or mag-E8 na ata siya. Hindi ko na maalala. I'll wrap the present bag for Advic. I'll do it now. How do you spell his name? Oh, no, I don't know, babe. That's alright. Advic. Ito yung gift namin sa kanya, guys. Virtual reality. Sila yung magsulat sa card, siya yung magaling dyan. Ako taga-rap lang ako. Hindi ako nagka-card kasi hindi ako... Ano sisulat ko? Happy birthday, yun lang. Ala, babe, is it wet, eh? Okay na. Dala ko ng makeup, guys, bukas. Ito din yung bag na dadalhin ko. Sobrang aga kasi namin magigising. Super ni-prepare ko na siya. Nagme-makeup ako kay Nakat na. Ang bango nito, guys. Eucalyptus yung gamit ko, yung oil na bigay ni Manay. Thank you, Manay. And naka-on lang yan siya. Maliit lang kasi to. So, hindi ko alam kung anong oras siya namamatay. Pero namamatay siya, guys, kapag wala na siyang tubig. So, hindi siya on the whole night kasi nga maliit lang siya. And gusto ko na maliit lang siya. Kasi di kuryente to eh. Hindi naman siguro to ganun ka-aksaya sa kuryente, no? Okay lang naman siguro to. Gusto ko yung yellow lang na light. Subdue ba? Ganyan.